Hi guys! Welcome sa aming channel. For today's video ay mag-unbox tayo ng computer table at pag-assemble na rin. So, hindi ito sa amin guys. Sa customer namin to. At pina-assemble na rin niya. Pasensya nga pala sa aming makukulit na sityo. So, ayan. At na-open na natin ang box. Unang bungad pa lang. Nakakalito na. Ang daming mga maliliit na mga parts na kailangan nating i-assemble. Pero meron naman siyang manual na pwede nating tingnan. Pero kung malilito rin kayo, kung may ganito kayong klase na computer table, pwede nyo sundan ang aming video para makatulong din sa inyo. So, i-separate natin yung mga mga bolts para hindi tayo malito sa pag-assemble na. Baka gusto nyo ring bumili ng ganitong computer table, ilagay ko lang sa description yung link ng seller. So, napakabilis ng delivery nila guys. Wala pang 1 week. Na-deliver na agad itong sa customer namin. Time check 4:45 PM here. Nag-start kami. So, mukhang gabihin yata kami sa pag-assemble nito. Ayan nga pala yung ginagawa namin guys. Tinipon-tipon namin yung magkaparehang parts ng computer table para hindi kami malito sa pag-assemble. So, ang inuuna niya dyan ay yung drawers.
guys, inabutan talaga kami ng dilim sa labas guys. Meron namang ilaw dyan sa labas pero hindi siya kasya, hindi niya makikita yung mga holes na ganyan na maliliit. Hindi na maklaro ng partner ko, kaya ginamitan na namin ng flashlight. It's already 5:50 PM pero medyo madilim na siya dito sa labas at hindi pa kami tapos, pero malapit na itong matapos.
At last, natapos na rin namin ng mahigit 1 oras. So, time check is 6:25 p.m. Medyo gutom na nga dahil wala pa kaming dinner. So, hanggang dito na lang po and salamat sa inyong panunood.